Ma'am, hindi po yan baka. Totoo po ito. Hawak ko po, ma'am, itong kontrata. Ha, po. Dalawang kontrata po ang inyong pinirmahan. At kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, pwede po bang mahingi ang inyong subscribe at huwag kakalimutan pindutin ang notification bell para ma-notify ka pag meron tayong mga ganitong uploads. Salamat, kabayan! Malu Lipana, apo, ng vendors party list. Siya po ang first nominee. Maganda umaga po, ma'am, at salamat po sa panahon. Magandang umaga po, Sir Ted, Tylon, and magandang umaga po, Ma'am Bibel Chacha po. Salamat sa panahon, ma'am. Ang una po naming katanungan po ay bakit po vendors party list ang inyo pong sinalihan at bakit po vendors ang inyo pong gusto pong katawanin sa Kongreso? Opo. Kami po lahat po, lalo na po ako, ay mula pagkabata po ay vendor po talaga ako. Yung po itinabuhan namin hanggang sa ngayon po, ako po ay maninda. Ganon din po lahat ng team namin po, nakalign sa number 10 po. Lahat po kami mga vendors po. Okay. Hanggang ngayon po, vendors po. Vendor po kayo, ma'am? Opo. Opo. Ano pong inyong tinitinda, ma'am? Ngayon po, mga binibenta ko po ay mga apparel po, mga damit po. Ayan, mga uniform, mga jersey po, ayan, nagbibenta po ako ngayon po. Oh. And meron din po ako ang salon po po. Opo, opo. Pakiulit po, ma'am, ang tinitinda mga RTWs po, mga pantalon, mga damit po. Opo, opo. Lahat po, kasi trader po ako eh. So lahat po, kahit sabi po pag nagtatanong, kahit pa akong bakya meron. So ano po talaga, nagbibenta po ako ng trader po. Nagbabayasan kahit ano. So, kahit kaninyo pa akong bakya, binibenta po ninyo, vendor po kayo. Saan po ang inyong pwesto dito po sa inyo pong mga paninda? Opo, ako po ay dito po ako sa Pasig po. Opo, meron din po ako sa, ang opisina po namin ay sa Magdalena din po. Okay, so ito po ba'y pwesto na maaaring puntahan po ng mga gusto hong bumili ng paninda ho ninyo? Pwede po, dito po sa Pasig. Mga medals po, yan, mga sporting goods meron din po. Okay, sige po. Wholesale din po. Opo, sige po. So, bakit po kayo ang number one po sa mga nominees ng vendors party list? Opo, kasi kami po, magkakaibigan po kami, magkakakilala po kami. Katulad po si, yung pangalawang nominee po, si Lawrence Pisigan, o Florentian Pisigan po. Kaibigan ko po siya. Ang una po talagang kaisip mo to, ako po talaga. At kami po nagkaisa lang po kami na gawin po itong vendors party list. Noong year 2001 pa po ito. Opo. So, sige po. Bako ko po itong hayaan po itong mga personalidad, ano po, na mga nominees opo. Po ng inyo pong party list, no? Si Lawrence Pagigan, sino ba ito? At maging si Cheryl Sandin, no? Opo, tama opo. Po, no? Tsaka ito nga po si Diwata na pang-apat, ano ho? Bago opo. Po itong lahat ng ito. Ma'am, maliban po sa mga RTWs, pagtitinda po ninyo ng mga produkto po na pang-consumer, ano ho, mga damit, ano pa po ang hanap buhay po ninyo, ma'am? Marami pa pong iba, sir. Katulad po ng mga ilaw, mga ganun po, construction materials din po, ako rin po yan. Opo, construction materials po? Opo, opo. Opo, opo. Mga solar panel. Opo, opo. Maliban po doon, ma'am, ano pa po ang inyo pong hanap buhay? Yun lang po, mga trading po, mga bilibet, binibentang mga kahit ano po, basta may trading company po kasi po. Opo, opo. Trading company nga po. Hindi totoo yan. Panindak, kanin nyo, namamakyaw din po kayo. At nasa retail din kayo. So, ang tanong ko po, ma'am, sa inyo, maliban po doon, meron pa ho ba kayong iba pa pa hong hanap buhay o negosyo? Construction company po. Hindi, ang tanong ko po, meron pa ho ba kayong ibang hanap buhay o negosyo po, ma'am? Yun lang po, ganun lang po. Mga construction company, trading company, ganun lang po. Paano po mga construction company? Ano po yun? Halimbawa po, yung mga ilaw po, yung mga ganun po.
Anong mga ilaw po? Pwede, can you give us details? Mga solar lights po, gano'n, mga gano'n po. Nagbebenta rin po ako nun. Opo, opo. Nagbebenta rin po kayo kanino? Kahit kanino po, na pwedeng bumili po. Kahit sinong pwedeng bumili. Opo, so ma'am, Marilu, opo, kayo ho ba ay si Marilu G. Laurio? Ito po ang inyo po bang pangalan bago po kayo'y maikasal po kay Mr. Lipana? Opo. Opo, kayo po ito si Marilu G. Laurio. Opo. Opo, opo. Sige po, kayo ho ba mismo ma'am ay meron pong mining at construction company? Opo, ako po ang presidente ng construction po. Opo, opo. Hanggang ngayon ho ba kayo pa rin po ang presidente at namumuno ng construction company ito? Opo. Opo. Ano po ang pangalan po ng construction company, ma'am? Olympus po, Olympus. Ano po ang buong pangalan po nito, ma'am? Olympus Mining and ano po? Aba. Pakiulit po. Construction ano po, company na po. Ano po ang eksakto pong pangalan nito per SEC registration? Hihingin ko lang po. Medyo mahaba po kasi nagpa-date. Parang Olympus Mining and Construction Supply and Company. Pardon po. Opo. Ma'am, mawalang galang lang po, Marilu, ha? Kailan pa ho ninyo pinangasiwaan o binuo itong construction company ito? Parang 2020 pa po. 2020? Parang matagal na po. Hindi ko lang po masigurado po yung exact ano po. Kasi ma'am, kung matagal na po, hanggang ngayon, di niyo pa ho memoryado ang pangalan po ng inyong kumpanya, ma'am? Nagpalit lang po kasi. Hindi totoo yan. Parang dati po kasi nakatatlong palit po kami doon kasi parang hindi po natanggap po ng ano po. Pero kasi parang Olympus Mining po siya, sorry po. Kasi gusto lang ho namin pong malaman ho. I hope you don't mind us asking the details kasi po. Opo. Ano po ang pangalan eksakto ng inyong mining at construction company? Opo. Hingin ko lang po. Sige po. Opo. Ma'am, can I guide you? Ang pangalan po ng inyong kumpanya ay Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation. Tama po ba? Ayun, tama po. Okay, thank you. Opo. Ano po ang transaksyon nitong Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation sa gobyerno? Ito po ay nagbibuild din po. Ano pong ibig sabihin? Halimbawa, kahit ano po, building o ano po. Ano pong ibig sabihin nung nagbibuild po kayo? Like mga buildings po pwede rin po siya. Horizontal, vertical po pwede rin po. Opo, meaning opo, meaning kayo po ay kontratista ng DPWH. Pwede rin, opo, pwede po. Opo. So kayo po hanggang ngayon ay kontratista ng mga proyekto po ng DPWH, ma'am? Opo. So ito pong inyong kumpanyang ito, ito po ba ang main? Ito ba ang pinakamalaki po ninyong negosyo? Yan na po. Opo. So, ma'am, kailan po kayo huling nakipag-transaksyon sa gobyerno? Hindi ko po matandaan. Pero baka hindi ano po, sir, baka mga siguro 2 to 3 months ago po. Ano ma'am? 2 to 3 months ago po. 2 to 3 months ago po ang inyong pinakahuli po. Ang inyong pinakahuli pong transaction sa baka 6 months ago po. Maganon po. Basta this year din po, meron din siguro po. Opo, opo. Ma'am, sorry po ma'am kasi po kasi kung kayo po ay nakikipagkontrata sa gobyerno at kayo po ang presidente ng kumpanya. At kayong pinuno ng kumpanya, gusto lang ho namin maintindihan kung bakit po ninyo hindi matandaan po itong inyong transaksyon sa gobyerno. Hindi naman na po ako masyado ngayon sa involved ngayon sa company. Kasi yun yung balak po namin na magbababa na po ako sa company po since pumatok na rin din po ako dito. Paano po magbababa po kayo?
Hindi na po ako masyadong nag-aano ngayon sa company po, sir. So kailan po kayo huling pumirma po ng kontrata? Inyo ho bang kakontrata ang DPWH, ma'am? Ano? Inyo ho bang kakontrata ang DPWH? Meron naman po, minsan. Opo. Opo, minsan po. Pero kailan po kayo huling nakipagkontrata sa DPWH? At kung meron man po, magkano kaya pong halaga kung maalala po ninyo? Baka last year po. Hindi ko pa po masyadong maalala. Pwede ko pong i-ano po sa inyo, i-submit sa inyo sa second exam. Opo, opo. Kasi maalala po ngayon. Opo. Hindi niyo po maalala kung kailan po kayo huling pumirma ng kontrata po para sa proyekto sa DPWH, ma'am? Opo, kasi bihira lang po, hindi masyado po lagi. Hindi po kayo laging pumipirma ng kontrata sa DPWH, ma'am? I mean, bihira lang po yung mga kontrata po na hindi naman po lagi nakakapagkontrata sa DPWH po. Ah, okay, sige po. So, ngayon, So, sa ngayon pong taon na ito, ilan po ang inyong kontrata sa DPWH? Baka mga dalawa po o tatlo. Baka po. Apo, apo. Hindi pa rin po kayo sigurado, ma'am, kung ilan po ito at magkano kayang halaga nito? Hindi ko rin po, ano po. Pag ano po, pwede ko pong i-ano sa inyo. Kasi wala pong opisina ngayon. Ah, opo, opo. Kasi po, kapag pinag-uusapan natin po siguro, ay malalaking kontrata sa gobyerno, palagay ko po naman, ma'am, hindi po mahirap pong alalahanin yun, ano po. So, if ay, I may... Hindi po ako masyadong malaki yung kontrata. Hindi masyadong. Hindi po masyadong malaki. Opo, sige po. Opo, opo. Sige po. Ma'am, ito lang po. Sorry po kasi po kayo po ay naghahangad na kumatawan sa mga vendors. Kaya po siguro, nararapat din po natin malaman ang background po ng kakatawan sa kanila sa mga nakikinig ngayon sa atin na vendors. If I may guide you, ma'am, ngayon pong taon na ito, dalawang kontrata po ang pinirmahan ninyo. Kayo po si Marilu... Opo, si Marilu... Baka lang po. Ano po? Baka lang po. Opo, opo. Ma'am, hindi po yan baka. Totoo po ito. Hawak ko po, ma'am, itong kontrata. Ha, opo. Dalawang kontrata po ang inyong pinirmahan. Dito po sa DPWH, ha, para po sa kontrata, ang isa po dito ay sa May Kawayan. Ang isa po naman ay sa Marilaw. Opo, ang halaga po ng dalawang kontratang ito, opo, para po dito sa Marilaw ay 95,042,722.92 pesos. Yung pong isang kontrata, opo, para po naman sa May Kawayan, Bulacan, ang halaga ay 95,048,129.17. Ito po ay, opo, magkasunod na kontrata at pinirmahan po ninyo on the same day, ano po, June 10, ngayong taon, bilang kinatawan po ng Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation. At ito po, ang total nito nagkakahalaga ng halos 200 milyong piso na kontrata po ng inyong kumpanya. So, paano ho namin, ma'am, dapat tanggapin po ito na ang inyong pong kontrata kanin nyo ay maliliit lang po sa gobyerno? Opo. Marami pong mas malalaki pa po dyan siguro po. Meron pa ho kayo mas malalaki dito? Hindi po. Baka yung iba po. Kasi hindi na nababati na. Opo. Yun nga po, ma'am, ano ho. Kaya ang amin po kasi, ma'am, sa pagtatanong po namin sa inyo, hindi nyo po ito mga maalala po na mga kontrata. Kami lang po yung nagtataka dahil sa kayo po pumipirma at ang halaga pong ito para po sa amin, ha? Eh, malalaki po ito kasi 90 million po, 95 million po yung isa, di ho ba? Malaki po ito eh. Bakit lang po bilang general manager po at company president na hindi po man lang ito maalala? Ah, opo. Opo. Hindi ko po talaga maalala sa yung ano. Opo, hindi rin ano, hindi ko lang talaga siya maalala. Opo, opo. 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 Kailan kayo nakatanggap ng notice to proceed sa mga proyektong ito, ma'am? Naku, sir, hindi ko po matatandaan, sir. Opo, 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 opo. Pag ano po, ibabalik ito sa inyo. Kung alam opo. Ko po na yan yung pong ano, madadala ko naman po. Opo, sige po. Ang inyo pong notice to proceed ay natanggap ninyo June 11, the day after ho ninyo mapanalunan po
yung dalawang kontrata. Maliban po sa dalawang kontratang ito, ma'am, ng maglalagay po nitong mga ilaw sa highway na ito under DPWH, kayo ba'y meron pa hong ibang kontrata existing ngayon sa DPWH, ma'am? Ah, wala naman po. Wala na po, ma'am? Opo. Wala po. Opo, opo. Sige po. So, ma'am, salamat po na marami. Ano po, kasi kami lang po humihingi ng pangunawa kasi nga po, alam niyo ho, kapag ho, tayo po ay kakatawan sa mga particular pong sektor, mas mainam nga din po, malaman po na natin yung inyo pong business interest. Ano po? Dito po sa inyo pong kumpanya, meron din ho ba kayong mining project, ma'am? Dati pa po yung pero hindi po natuloy. Yan nga po dapat yung gamit, hindi po natuloy. Opo. Sige po. So ma'am, siguro po naman, alam po ninyo no, na kung sakasakali pong kayo'y papalarin, ano po magiging position po ninyo kung meron man sa inyo pong existing na construction company? Hindi po. Ano na po, mag-out na rin po ako sa company po. Opo, opo. Ma'am, paano po kaya yung pong sinasabi po ng iba ngayon, ano po, maging ng ilang pong mga non-governmental organizations na meron na pong mga pumapasok sa party list, pero sa totoo lang po, mga kontratista mismo ng DPWH. Paano po naman kaya natin po dapat tangkilikin ito, ma'am, na mawawalan po ng mawawala po ang issue dito ng conflict of interest? Opo. Katulad po sa akin, pag ako po anong naman po nakaupo po dito sa hinahangad na sa vendor party list po, binibigyan ko po ng assurance na sinisiguro ko naman po na ako po mag-out na rin po talaga sa pangungutrata po na sinasabi po. Kung mag-out po kayo sa inyo pong korporasyon, sino po ang uupo kapalit po ninyo? Hindi ko pa po masabi sa ngayon. Opo. Sino ho ba ho ang inyo pong incorporators, ma'am, sa inyo pong construction company? Iba-iba po. Pwede ho ba namin malaman? Ito po ay family owned naman po. Opo, opo. Opo. Sige po. Ma'am, ito pong mamaya ko na sasabihin ano po yung background naman po per you know, research din dito po sa second nominee ninyo po bago po itanong ni Chacha itong tungkol kay Diwata. Yung pong inyong third nominee, sino po ito? Sino po? Yung pong inyong third nominee, ma'am, ano po ang kanyang pangalan? Cheryl po, Cheryl Sandin. Opo, opo. Ano kasi ma'am, kami ho'y nahihiwagaan din dahil gumagawa din po kami ng kaukulang pong pagsasaliksik po sa kanya. Medyo mahirap po makakuha ng information. Saan nyo na ho manggaling? Kanin nyo vendor din ito, pero ano ho ba talaga po ang kanilang main business? Sila po ay may, ayon po sir, sa pagkakakilala ko po sa kanya, sila po ay meron pong hardware po ng tindahan. Opo, opo. May hardware at tindahan. Sila ho ba din ay meron pong construction company? Ay, hindi ko po sigurado. Pero alam ko po meron silang mga construction supplies po, sabi niya po. Opo. Ma'am, sorry po ulit ha, kasi po kasama niyo po ito sa party list eh. Di ho ba, opo. You know, di ho ba kung sabi ho niya matagal na kayo makakasama, makakilala. Hindi pa ho ninyo, kaya nga po, hindi pa ho ninyo alam, ma'am, kung ano po ang talagang main business nito pong third nominee po ninyo, ma'am? Di, alam ko po, yun, mga kasi ano po yun eh, mayroon talaga silang hardware, tsaka sabi niya, may mga gasolina po sila, parang ganun po. Wala, meron ho ba silang construction company o wala? Wala po at ang construction company. Wala po silang construction company? Opo, opo. Opo. May kaugnayan ba siya dito sa DC Sandil Construction and Realty Development Incorporated? DC Sandil? Ay, hindi ko po sigurado. Opo, sige po. Opo, kasi po, kung sakasakali po kasi na may kaugnayan, kung sakasakali lang po, ilalabas po dito, dalawa na pong contractor ito. Ano ho?
sa first three Apo. Nominees ng inyo pong party list na vendors. Ano po, ma'am? Aho, sige po. Ma'am, meron lang pong tanong si Chacha. Ano po? Tungkol lang po dito po sa inyong fourth nominee. Go ahead, Chao. Si magandang umaga po, no? Miss Mary Lou Lipana, si DJ Chacha po ito. Tungkol po dito sa magandang umaga po. Tungkol po dito sa inyong fourth nominee na si Diwata o si Deo Balbuena na sumikat po online dahil sa kanyang paresan. Paano po kayo nag-reach out sa kanya? Personal niyo po ba siyang kilala? Bakit siya po ang napili ninyo maging fourth nominee? Apo. Nakilala ko po si Diwata, nakilala ko po siya dito sa Pasay. And late or early this year lang po, ngayon lang po siya nakilala. So, kumbaga noong 2022 pa kasi nabuo yung ano po, yung party list na ginawa po namin. Bale, kaya po sa ngayon lang namin nakilala. 2022 po nabuo yung party list ninyo? Opo, opo. Oo, tapos nakilala po namin si Giwata 2023-2024 na po. Okay, paano niyo po siya nakilala? Kasi nabanggit niyo po kanina, no, sa Pasay, meron po kayong sporting goods. Kayo po ba mismo ang tumatao doon? Kasi malapit po yun sa area kung saan nandoon ang pwesto po ni Diwata. Pasig po. Sa Pasig po yun sa inyo. Si Diwata, opo, paano po niyo nakilala si Diwata? Ano, bukod po sa kilala po talaga sa social media, pumunta po kami doon sa, kumakain po sa Pasay po, sinisila niyo, nagkukutan na po sa Pasay. So sinadya niyo po siya sa kanyang parisan? Opo, opo. Sinadya niyo po siya noong 2022 para po kumain lang doon o para nga po sana ayain po siya dito para sa maging fourth nominee ng vendors party list? Ay, hindi po. This year lang ko po, this year ko lang po sa akin nakausap. Ngayon taon 2022 po nagawa yung, ano, yung organization. Mm-mm. Opo. Ngayon pong taon, anong buwan niyo po pinuntahan at kinausap? Ito pong si Diwata? 2024 na po. Oo. So, in-offer niyo po sa kanya maging fourth nominee ng vendors party list this year? Ay, hindi po. Hindi po. In-invite lang namin siya sa organization na kung gusto niyo sumali. Kasi nung una, hindi po talaga siya kasali kasi nakabuo na po kami ng team. Mm-hmm. Kung hindi po siya kasali nung una, paano pong nangyari na siya po ang fourth nominee? So nakita ko po kasi sa kanya, nung matagal na kami nagkakasama, nakita ko po sa kanya yung, alam niyo kung matalino naman siya, matalino po talaga siya. And masipag, nakita ko na may puso naman talaga sa mga halimbawa, sa mga dating niyang kasamahan doon sa ilalim ng tulay. Nakita ko na napakabait naman niyang bata. So kaya na nung sabi ko sa kanya, tinanong ko kung okay sa'yo na sumali ka na lang sa grupo namin kung okay sa'yo. Sabi niya, hindi, mas gusto ko kasi mas gusto niyang tumulong daw sa mga kapwa ni vendors na feeling niya kasi parang wala siyang malapitan that time kasi marami kang problema at yung kini-clearing ko siya. So, kayo po mismo ang isa sa mga unang nagdesisyon na isama po siya, na nominee na. Dahil nakita niyo po na talagang bukod sa vendor po siya, mabait, yun po yung sinasabi ninyo, gusto niya rin maging bosses ng mga vendors sa Kongreso, ganun po yun? Hindi, tinanong ko po siya kung gusto niya sumama. Opo. Pero hindi niya alam po anong number kasi syempre alam naman niya buo na yung team. So sabi ko sa kanya, ako lang kahit. Sabi niya kahit anong number, total hindi naman daw sa ano, mapupunta sa 1 or 3, alam naman niya yun. Ang mahalaga para sa kanya ay makatulong daw para sa grupo dahil yun naman ay advocacy niya na makatulong din sa mga vendors o sa maninindang Pilipino. Opo, pero ma'am, makasingit lang. Sabi niyo kasi kanina kay Chacha, si Diwata po matalino at sincere ang kanyang advocacy to help the vendors. Ano po? At wala hong duda, walang sino mang kikwestiyon sa kanyang kredibilidad, ano ho, sa kanyang katauhan, na totoo siyang vendor. So bakit po hindi niyo siya ginawang number one nominee? Kasi po, yun yung sinabi ko po kay Ma'am DJ na yung grupo po, nabuo na po siya na nung dumating siya kasi 2022 pa to, alam niyo po,
Siyempre po, kung may napag-usapan na kailangan po yung palabra di umo, hindi na po pwedeng bawiin sa kanila. Apo, apo. So, grupo po, palabra di honor, ma'am, ano po? Alam po namin, ma'am, na napakahirap po na magkaroon ng accreditation sa COMELEC para sa isang party list. So, sa inyo pong grupo, ma'am, opo, saan kayo gumawa ng inyong convention para pagbotohan? Kasi po, ma'am, sa pagkakaalam po natin, ano po yan eh, nationwide ang iyong constituency, and then meron kayong mga tinatatawag na mga pagpupulong, convention and election sa mga mamumuno po sa inyong party list. So, kailan po ginawa yung inyong pagpupulong at kailan po ginawa ang botohan para po sa mga nominado po ng inyong party list? Ito po parang ginawa po pa ito noong June 2024 po. Ito po ay bawat sektor, ay bawat sektor po. Dito sa NCR lang po ito ginawa. Opo. So, nung pong nagkaroon ho kayo ng convention, saan po itong lugar, ma'am? Gaano po karami ang dumalo? At doon ho ba ay present si Diwata? Wala pa po si Diwata. So, kung sinasabi po ninyo ay nagkaroon kayo ng convention para po nga dito sa pagtatagpo ninyo ng party list, ma'am, paano po nangyari yung pagpili sa mga nominees kung hindi siya dumaan sa proseso? Yung ginawa po namin yung buo po, organization po namin, ay yung mga nominees po, kami na po yun. Nandito na po si Diwata nung nagawa kami ng mga nominees po. Ang sabi po kasi ninyo, ito ho ba yung main convention po ninyo, ma'am? Kasi hihingiin po ng COMELEC yan sa inyo. As a matter of fact nga po, yung mga nurses na disqualified dati kasi yung mga membership po, kinwestiyon po ng COMELEC. So sa inyo po, paano nga po yun, paano nabuo yung 1 hanggang 10 na mga nominado? Hindi ho ba pinagbobotohan yan? So kung hindi present po si Diwata doon sa main convention, paano siya na iboto bilang number 4? Hindi, yung sinasabi ko po ng yung una pa lang po na nag-usap-usap yung buong grupo po. Wala pa po siya noong 2022. Nung ginagawa na po ito sa accreditation po, hindi pa naman po kailangan yung mga nominees nung time na po yun. Okay, opo. Sige ito po. Ito yung January 10 of January. Opo. Po, nung nag-accredit po kami, bago January 2024 po ata yun. Opo, opo. So, ma'am, sino po ang gumasta at magkano ang inyong ginasta sa lahat po ng inyong pong pangangailangan para po sa COMELEC accreditation? Apo, yung iba po doon, kasi wala pa naman masyado kami talaga sa totoo lang, wala pa naman. Sa accreditation po, wala naman po masyado. Yung gumasto po doon, ako naman po. Medyo nag-chappy lang po kayo doon. Sino po mamang gumastos po? Sa accreditation po, ako po. Opo. Are you at liberty to tell us, mga magkano po ba mamang ang ating pong ginasta para po sa accreditation? Parang 800,000 at parang mga naman na po ata. Hindi ko po masigurado, pero more or less gano'n po. 800,000 po ang ginasta niyo sa accreditation sa COMELEC? Baka gano'n po, opo. Opo, opo. Para daw saan yung 800,000? Iba-iba po at ang breakdown ng sa Tagalakad namin, opo. Opo. May Tagalakad po kayo sa COMELEC para po sa pagkuha ng accreditation? Opo, yung liaison officer po namin. Wala opo. Lang po sa ngayon kasi po. Opo. Ano po, maaga pa. Opo. Opo. So, 800,000 po ang inyong ibinigay doon sa liaison officer nyo para sa paglalakad po ng accreditation. Para ho daw kaya saan yung bayad na iyon? Lahat na po yung pati na paggawa ng documentation po eh. Hindi ko lang po masigurado po ng ano po. Opo, opo, opo. Sige po. So, ma'am, yun ho bang 800,000 na yan may resibo? Yung iba po kasi yung mga ibang dokumento parang wala po. Okay, opo. Sige. So, ma'am, hindi ko lang po sigurado opo, opo. So, ma'am, sa ngayon po, ilan po ang miyembro ng inyo pong, ano ho ba talaga ang pangalan po ng inyo pong organisasyon, ma'am? Vendor Samahan ng Maninindang Pilipino po. Opo, opo. Ilan po ang inyong miyembro? Sa ngayon, ay, ano po, bago po kami
mag-apply po. Parang nasa 3,000 po yung miyembro po. Opo. Bago po mag-petition ng registration, nasa mga 3,000 po. Opo. So, kayo po ang presidente ng asosasyon o sino po ang tumatayong presidente? Hindi po ako ang tumatayong presidente. Sino po, ma'am? Si ano po, Emilyn Garcia po. Opo. Pang ilang siya nominee? Pang-anim po ata. Ano po ang trabaho niya, ma'am? Siya po ay nurse po. Ano po? Tapos nag-negosyo rin po. Ano pong trabaho niya, ma'am? Siya po ay registered nurse, pero hindi na po sa pero nag-negosyo rin po siya. Ano po kaya ang... Tubiga at water station po. Okay, opo. Sige po. So, ma'am, dito po nga no, sa inyong sinumiti po sa COMELEC po na requirements na ito, sabi ko nga ho ninyo, so nagkaroon ho kayo ng convention. Do you remember saan po yung lugar ito ginanap? Kasi marami po kami ginawang time na yun. Meron din po sa Pasig, meron din po sa Quezon City. Opo, opo. Saan po nangyari yung butuhan? Yung butuhan po, para po, kasi po, ma'am, kasi meron po kasing nangyayari dyan na butuhan eh. Opo. Sa Pasig po. Sa Pasig po nangyayari ang butuhan. Opo. Opo, opo. Saan po lugar? Barangay Palati po. Doon po kasing headquarters ng Dagan ng Vendors Party. Opo, opo. Sige po. So doon po sa butuhan na iyon, ano po ang naging desisyon po ng grupo para po dito sa mga nominado po ninyo? Ayun po, napag-usapan po na kung ano po yung katulad nun, ako na lang po mag number 1, hanggang sa number 10 po. Opo, opo. So, wala pong formal na botohan, kung hindi po, napagkasunduan na lang po ito? Wala naman po. Opo, opo. Sige po. Mayroon pong pahabol lang po, ma'am, na tanong po si Chacha. Please, bago kami magpasalamat po sa inyo. Yes po. Miss Malu, ito pong second nominee natin, si Sir Lawrence Pisigan. Sabi niyo po kanina, yung matagal niyo na po siyang kasama at kaibigan? Matagal ko na po siyang kilala. Gano'n na po? Kilala lang po. Kasi taga Batangas po siya. Gano'n na po kayo katagal magkakilala at paano po kayo nagkakilala ni Sir Lawrence Pisigan? Sa isang common friend po. At ito po bang si Sir Lawrence ay isa rin pong vendor? Opo, siya naman po ay meron siyang advertising agency po ang kanya pong ano naman po as a vendor ay ang kanyang services po. Sa advertising firm po siya? May advertising agency po siya. Siya po mismo ang may-ari nitong advertising agency? Opo. At ito pong advertising agency na ito caters to all? Opo. Ito pong si Sir Lawrence Pisigan ay dati rin pong councilor dyan sa Talisay, Batangas? Opo. Ito po bang si Florencio Lawrence Pisigan na number 2 nominee is the same Florencio Pisigan na dati pong nasuspinde dyan sa Batangas? Bakit? Bakit nasuspinde siya? Hindi ko po masyadong sigurado dun sa suspension po. Pero ang sabi niyo po, matagal na po kayong magkakilala at kung siya po ang ikalawang nominee, hindi po ba dapat alam niyo po itong pagkatao ng mga kasama niyo po na nominee ng vendors opo. Party list? Opo. So hindi po kayo sigurado kung nasuspindi po itong dating councilor na ito? Hindi ko po sigurado. Hindi niyo po alam yung kanya pong kaso? Oo? To be honest po, hindi ko po alam yung kanyang kaso at hindi rin po yung sinabi sa amin. So, wala po kayong idea na ito po ay nagkaroon ng kaso for possession of an unregistered firearm? Hindi po. Hindi nyo rin po alam yung kanyang kaso sa DFA? Hindi po. Sa DFA Batangas, kung saan nagpunta po siya doon at mayroon pong nagreklamo na kawani ng DFA?
Hindi ko po, hindi niya po nasabi sa amin. Opo, naunawaan po namin ma'am, ano po, na baka po nga hindi niyo ito alam. Pero sa kabuuan po ma'am, yung background po ng second nominee niyo, nagkaroon ho ba din kayo dito ng due diligence para po sa lahat ng mga kakatawan sa mga vendors? Ang background check po ba, opo? Hindi na po kami nag-background check sa lahat ng mga nakaano po. Opo, including nga dito po kay Miss Sandil, hindi rin po ninyo alam na sila po, siya ay may kaugnayan sa construction company mismo, ma'am? Hindi ko po alam yung pangalan ng company nila, sir. Apo, apo, apo. Sige po. So ma'am, ito ho, no? Kasi nga po, ma'am, kami po yung lubos na nagpapasalamat po sa inyo pong panahon na binigay po sa aming programa. Kasi nga mas mainam po ito. At kung papayag lang ho sana lahat ng party list nominees na aming makapanayam tulad po ninyo, para lang ho natin kumbaga mailantad ang kwalifikasyon po ng mga kakatawan sa kanila. So sa ngayon po ma'am, dito po sa ating na-discover ano po, na kayo po ang inyong pong, if I may say so ma'am, pinakamalaking negosyo po ay malalaking kontrata sa DPWH. Hanggang ngayon po, meron pa kayong existing contracts eh. Opo. Pati po daw umano, yung isa po ninyong nominado, eh sinasabi din po, kasi nga hindi namin makuha yung kanyang background, maging sa webpage po ng inyong party list, kapag tataka po, na wala siyang background doon kung sino ba siya. So, paano po dapat ang kilikin ito ng mga vendors na nakikinig ngayon sa atin, para po pagkatiwalaan po kayo na totoo po ang inyong adikain, at ang isusulong po yung kanilang kapakanan at hindi po isusulong ang personal na business interest, ma'am. Go ahead po, you have the floor. Opo. Ako po si Manu Lipana po. Ako po ay, tama po, ako po ang number one nominee po ng vendors party list. Sinisiguro ko naman po sa lahat po ng mga vendors na aming kinakatawan ngayon sa vendors po, Maninindang Pilipino. Asahan niyo po na sinisiguro ko po sa inyo and nabigyan niyo lang po kami ng pagkakataon na kahit isa lang po makaupo sa kongreso po para po patuloy namin kayo, meron po kayong malalapitan at siguro ko po sa inyo na makakatulong po kami sa inyo. Yun lang naman, advocacy namin ang matulungan, maproteksyonan at lahat ng Maninindang Pilipino. Dahil sila po talaga ay kami po, kasi ako doon po ako nang galing. Ano yung tunay po na nabitilang din po talaga sa marginalized sector po. Opo, sige po. So ma'am, muli po, salamat po na marami sa inyo pong ibinigay pong panahon sa amin pong programa. At ngayon po sasabihin ko ma'am ha, na bukas po kami ang amin pong programa para po sa inyong second nominee na si Lawrence Pesigan, kung papayag siya, magpa-interview din po on air. At maging sa inyo pong third nominee, ano po, dito po kay ang pangalan ng inyong third nominee ulit ay si... Ang third nominee is si Cheryl Sandil. Opo, opo, mm-hmm. Opo. Para po sa amin din pong pagtatanong po sa kanila, sa inyo pong advokasya. Ma'am Marilu, salamat po na marami ma'am. Godspeed po at good luck po sa inyo. Salamat din po ng marami.